Isa na naman po mapagpalang gabi sa atin pong lahat. Ngayon pong gabing ito ay muli, tayo po ay mag-aaral, mag-uusap at makikinig ng mga kaalaman patungkol po sa atin pong Panginoon. So ngayon pong gabi ay, una po sa lahat, bago po ako magturo, ay nais ko muna pong pasalamatan ang atin pong Panginoon sa kanya pong kabutihan sa atin pong mga buhay. Mula po kaninang umaga na tayo po ay bumangon sa ating higaan hanggang sa mga oras na ito na po, and sa lahat ng oras na lumipas, mga minamahal, salamat sa kanyang provision, salamat sa kanyang protection, at salamat sa kanyang mga pangako, his promises, na hindi po napapako. Kaya po ngayong gabing ito ay nawa ang ating pong pag-aaral na ito ay magdulot sa atin, magtulak sa atin na patuloy nating makilala ang ating pong Panginoong Diyos, no? So sa gabi pong ito, kung kahapon po mga minamahal ay napag-usapan po natin ang lesson patungkol po sa atin pong Panginoon, ano po, na patungkol po sa kanya. Ngayon pong gabing ito ay isa na naman pong lesson ang atin pong pag-uusapan, no? Na tumutukoy at nagpapakilala kung sino po siya. Samahan niyo po ako, tunghayan po natin ang banal na kasulatan sa Exodus chapter 15 verse 26. Exodus chapter 15 verse 26. Babasahin ko po ang salita ng ating Panginoon. Sabi po dito, at sinabi, kung iyong didinggin ng buong sikap ang tinig ng Panginoon mong Diyos, at iyong gagawin ang matuwid sa kanyang mga mata, at iyong didinggin ang kanyang mga utos, at iyong gaganapin ang lahat niyang mga palatuntunan, ay wala akong ilalagay na karamdaman sa iyo, na gaya ng inilagay ko sa mga Ehipsyo, sapagkat ako ang Panginoon na nagpapagaling sa iyo. So, atin pong pupuntusin, ito pong sinabi ng ating Panginoon Diyos, for I am the Lord that healeth thee. No? So, ang ating pong Panginoon ang nagpapagaling. So, sa gabi pong ito, yamang tayo po'y magbubulay at mag-aaral ng kanya pong mga salita, ay nais ko pong samahan niyo po ako sa munting panalangin sa gabi pong ito. Tayo po'y manalangin. Ama naming banal sa langit, tunay po na sa mga oras na ito ay kami po ay laging kapos sa iyong harapan. Marami po kaming mga lapses, marami kaming mga transgressions, shortcomings, ngunit ikaw Panginoon ay hindi po nagkukulang sa amin. Una po sa lahat, kami po'y humihingi ng tawad sa aming mga kasalanan. Kami po ay pakahugasan mo, pakalinisin mo ng iyong banal na dugo. At ngayong gabing ito ay paging dapatin po sa amin pong pag-aaral at pagbubulay ng iyo pong mga salita. Dalin mo kami, Panginoon, sa kalagayang kami, Panginoon, ay maging mababa. Maintindihan po namin, lalo't ang aming pag-uusapan ay tungkol po sa salitang karamdaman, na maraming tao ngayon ang nakakaranas po ng mga sakit, karamdaman, lalo't lalo na po ngayon po ang panahon ng pandemic. Maraming tao po ngayon ang takot na magkaroon ng sakit. Ngunit Panginoong Diyos, sa gabi pong ito, magpakilala ka sa amin. Sa amin pong lesson na ito, na ikaw po ang nagpapagaling, nais po namin na tulungan nyo kami na maunawaan ng nagpapagaling sa amin ay hindi ang doktor, hindi ang gamot, hindi po ang mga albularyo, hindi po kung sino-sino, kundi ikaw, Panginoong Diyos, ang tunay naming manggagamot. Pagpalain niyo po kami sa gabi pong ito sa pangalan po ng aming Panginoong Hesus. Ito po yung aming dalangin. Amen at amen. So, once again, a blessed evening to everyone who is watching right now this live video. At ako po ay natutuwa at nagpapasalamat na kayo po ay aking makasama ngayon nga pong gabing ito. Alam niyo po mga minamahal, siguro ito po'y napakagandang pagkakataon at panahon na atin pong mapag-usapan yung tungkol po sa karamdaman. At direct to the point, ang atin pong
Ang atin pong pag-uusapan is to prove that Jesus Christ is our healer. Ano po? Siya po yung nagpapagaling. So, mga minamahal, pag pinag-usapan po natin ang pangalan ng Panginoon, bilang siya po ang nagpapagaling, tinatawag po siya na Jehovah Rapha. No? Jehovah Rapha. Na ang ibig sabihin, siya po ang atin pong doktor. Siya po yung nagpapagaling sa atin pong mga karamdaman. And I want to point out, ano po, na ngayong gabi pong ito, ang kinalaman po, mga minamahal, ng kasalanan, ano po, sa buhay po ng tao, kung bakit siya po ay nagkakaroon po, mga kapatid, ng karamdaman. So, mga minamahal, sa atin pong binasa ay to expound the verse, ano po, ay gusto ko pong makita po natin na ano po ba yung cause, bakit po ba tayo nagkakaroon ng sakit? Okay, sabi po dito, at sinabi, kung iyong didinggin ang buong sikap ang tinig ng Panginoon mong Diyos, at iyong gagawin ang matuwid sa kanyang mga mata, at iyong didinggin ang kanyang mga utos, at iyong gaganapin ang lahat niyang mga palatuntunan, ay wala akong ilalagay na karamdaman sa iyo na gaya ng inilagay ko sa mga Ehipsyo. Mapapansin natin, mga minamahal, na kung ang Panginoon po ang nagpapagaling, ano po, dito po sa verse na ito ay makikita po natin na siya rin po ang nagbibigay ng karamdaman. So, masama ba ang Diyos? Bakit po tayo ay nagkakaroon ng karamdaman? No? So, bilang isa pong lingkod ng Diyos, nais ko pong sabihin sa inyo na wala pong anumang kasamaan o kalikuan sa Diyos, sa atin pong Diyos. Sapagkat ang lahat po ng ating nararanasan bilang tao, no, bilang tao na lagi pong pumapalpak, sumasablay, hindi sumusunod, laging sumusuway, ay meron pong dahilan yon kung bakit tayo po ay may mga karamdaman. No, bakit meron tayong mga sakit? Sapagkat kung makikita po natin ito pong verse na ito, mga minamahal, ay merong apat po ditong sinabi na para bagang nauuwi lang sa iisa pong bagay. Yung pong salita pong obedience. Pero atin po itong i-dissect ito pong apat na bagay na ito. Sabi po dito, kung iyong didinggin ng buong sikap ang tinig ng Panginoon. Mga kapatid, sa panahon natin ngayon, isa po sa pamamaraan para makinig po natin yung tinig ng Panginoon, eh ito po yung meron po tayong pagnanasa. Nagsisika po tayo na mapakinig natin ano ba yung mensahe ng Diyos. So, meron pong iba't ibang pamamaraan ang Diyos po ay para po makipag-usap sa atin. Number one, through His Word, the Bible itself. No? So, ang Diyos ay nagsasalita sa atin sa pamamagitan ng kanyang mga salita. Pangalawa po, ang Diyos ay nagsasalita sa atin sa pamamagitan po ng mga pangangaral. Ano ho? Well, yun po ay Word of God din, but indirectly, ano po? Kasi gumamit po siya ng mangangaral. So, mga kapatid, ang pinakamatindi pong pangungusap po talaga ng Panginoon sa atin kapag meron na pong mga nangyayari pong hindi maganda. Sabi nga po ng karamihan, ano po? Lalo po yung mga batikang pastor na po na talagang alam na po yung paikot-ikot po ng Biblia, ay ang tao daw po ay sa panahong masarap ang buhay, maalwan, walang problema, dun niya nakakalimutan ang Diyos. Pero sa panahong ikaw ay gipit na gipit, sa panahong ikaw ay malala ang sakit, sa panahong wala ka nang mapuntahan, wala kang mautangan, doon mo naaalala ang Diyos. Mga kapatid, mga minamahal, isa po yun sa pangungusap po ng ating pong Panginoon. No? So, sana hindi po sa ganung paraan tayo kausapin ng Diyos. Amen. Sana po kausapin tayo ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang mga salita at ng kanyang tagapangaral. No? So, yun din, yung tagapangaral, salita din po yun ng Panginoon. Ano ho? So, gumagamit po siya ng instrumento. So, sabi dyan ay didinggin ang buong sikap ang tinig ng Panginoon mong Diyos. Kasi alam niyo po, pag ang Diyos po nagsasalita, ano ho,
dapat maging attentive tayo sa pakikinig. Nakakalungkot to, ano? Marami po, ako bilang isa pong pastor, marami po akong nakikita sa church na pag nagpipresa po ang pastor, patulog-tulog. E samantalang, dapat maging attentive ka, dapat maging gising ka para mapakinig mo yung mensahe ng Panginoon. Kasi, ang layunin po ng pangangaral ay upang maintindihan mo kung ano bagay yung mensahe ng Diyos para sa iyo. Pero bakit nga natutulog ang tao? Sapagkat hindi po siya nagsisikap na mapakinig yung tinig ng Panginoon. No? So, pangalawa pong sabi niyan, at iyong gagawin ng mga matuwid sa kanyang mga mata. So, naandyan po mga kapatid yung pagkatakot sa kanya. Ano, yung bang alam mo na kahit saang lugar ka pumunta, ikaw ay gumagawa ng kanyang kalooban. No? So, ginagawa mo kung ano yung matuwid. Hindi lang sa mata ni pastor, hindi lang sa mata ng kapatiran, kundi sa mata ng ating Panginoon. So, pangatlo, sinabi diyan, at iyong didinggin ang kanyang mga utos. Okay, may salitaan Diyos, no? Pero iniwalay pa yung kanyang mga utos. No? So, meron po siyang mga utos. Kasi ang Bible po, meron po diyang mga lesson na hindi naman iniuutos ng Panginoon. But we understand, we learn the Word of God, ano po, not by means of the commandments. Hindi po sa pamamagitan po ng utos. Ano po? At totoo po, marami pong mga kalooban ng Diyos na hindi niya na po iniutos sa atin. No? So, mga kapatid, makikita po natin dito yung pang-apat, at iyong gaganapin. Ano pa ba yung pagkakaiba nung didinggin sa gaganapin? Ang lahat niyang mga palatuntunan. So marami po siyang mga, ang ating Panginoon, marami po siyang mga gawain. Ano po? Meron siyang, kagaya nung Sunday, kami po ay nagsagawa po ng Lord's Supper, yun po ay kanyang palatuntunan. Simula pa po doon sa mga Israelita, nung naranasan po nila yung pagkamatay ng kanilang mga panganay na, ng mga Egyptian, na pagkamatay ng mga panganay na anak sa panahong yun, at ang mga Israelita po ay naglagay ng dugo dun po sa hamba ng pintuan para po pag nakita po ito ng angel of death, ano po, ay sasabihin po ay ikaw ay kanyang liligdangan. I will pass over you. Kaya po yung salitang Passover, dun po kinuha. Isa po yun, isang halimbawa ng palatuntunan. No? So yung Sabat, palatuntunan din po yan. E gaano po ba tayo talaga gumaganap sa pagsamba sa Diyos? Ano ho? Anim na araw ginawa ng Diyos at ang langit at ang lupa. Ngunit ng ikapitong araw, siya'y nagpahinga. Ano? At ano pa't pinagpala niya? Ano po ang araw po ng Sabat? Mga kapatid, gusto ko pong pansinin po natin yung napakahalagang mensahe ng Panginoon sa bagay na ito, na ang naging cause ng ating pong karamdaman ay ang hindi po natin talaga pagtupad at hindi po talaga natin pagsunod sa kanya pong mga kalooban. No? So parang ganito lang, kung atin pong pabababawin yung salita po ng Panginoon, gumamit po tayo ng example. Halimbawa po, nagpa-check up ka sa doktor at ang sabi ng doktor, ganito, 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 ganito. Hindi mo ginawa. Yung ilan lang ang ginawa mo, no, uminom ka lang ng tubig, ano, and sabi ng doktor, maligamgam na tubig. Pero ang iniinom mo, tubig lang, hindi maligamgam. So, ang ibig sabihin ng Panginoong Diyos, pag nakinig ka, talagang siguraduhin mo na tama yung ginagawa mo para hindi niya tayo bigyan ng anumang karamdaman. So, mga kapatid, punta po tayo sa 2 Chronicles 7 verse 14. 2 Chronicles chapter 7 verse 14. Sabi po dito, kung ang aking bayan na tinatawag sa pamamagitan ng aking pangalan ay magpakumbaba. Okay. Bakit ang gamot po, no? Kasi tinitingnan po dito, mga minamahal, ay yung pagpapagaling ng Panginoon sa bandang dulo po ng verse. But I want to point out these words sa bawat isa, ay magpakumbaba. At dumalangin. At hanapin ang aking muka.
at talikuran ang kanilang masasamang mga lakad. Kung mapapansin niyo po mga kapatid po dito, apat din yung tinukoy. Doon po sa Exodus 15:26, apat din po. At ang sabi po dito, akin ngang didinggin sa langit at ipatatawad ko ang kanilang kasalanan at pagagalingin ko ang kanilang lupain. So mga kapatid, apat na bagay po yung gamot para po tayo ay mapatawad ng tayo mapagaling ng ating pong Panginoon. So kung sino man po ngayon ang nakikinig ng video na ito, no? Ay nais ko pong sabihin sa inyo directly, ano po? Na kung bakit po kayo ay may sakit. Oh, kagaya po niyan, ano? Marami pong tao ngayon, one of the best sickness o yung pinakang matinding sakit na nararanasan po ng tao, yung tinatawag na stress. Mga kapatid, pag ikaw ay stress, yan po'y nag-create po ng mga toxic sa ating katawan. Kumbaga yung ating pong katawan, ang nagiging reaction po niya, mga kapatid, nag-create siya ng mga bad elements or toxins sa ating katawan that made us sick. So mga kapatid, napakaraming tao ngayon ang hindi kayang solusyonan yung tinatawag na stress. Well, hindi na po maaalis yan. Amen? O, gaya ng aking kasama dito, kita ko stress na stress siya sa Bible school. And even every Bible student ay nai-stress sa gawain po ng pag-aaral. Ano ho? At sabi ko nga, lagi kong sinasabi, na kung ikaw ay sa sarili mo magtitiwala, ano, at hindi mo pa hahayaan na ang Diyos ang bumuhat ng iyong mga pasanin, ay bubuhatin mo yan mag-isa. So how, ano, para hindi mo buhatin ang iyong mga problema, hindi ka may stress, sabi ni Jesus Christ, ano po, ay lumapit tayo sa Kanya at ipabuhat natin sa Kanya lahat ng atin pong mga pasanin. Yung bang, mga kapatid, pinagkakatiwala na po natin sa Kanya. Like for example, ikaw ay ano sa exam. No? Ako, nakaranas din po akong mamroblema dyan. Ano, at nakaranas nga po akong magka-insomnia dahil sa stress. Pero habang tumatagal ang panahon, God is teaching me how to relieve the stress. So, itong nasabi ko, eh Panginoon, ako naman po'y nag-review, nag-aral po ako, kung talagang ako'y hulog, edi kayo na po ang bahala. So, nung ako po ay nag-exam, salamat sa Panginoon, 79 ang aking naging grade. 79. So, mga kabatid, salamat sa Panginoon sapagkat ako'y pasado na hindi po ako magyayabang. Yun ang nakita ko. To God be the glory. Nakapasa ako na hindi po ako, sabi nga ay, na problema. Ano, sabi nga nung isang matalino na puro 75 ang grade, eh, 75 at 90. Eh, pareho din namang papasa yung 90 at 75. O, eh, aanin ko yung labis, eh, di tama na yung 75 lang. So, aan nga naman yung labis, eh, pasado din naman. No? So, mga kabatid, yun ay isa lamang po sa napakatindi pong bagay na gumagawa po ng karamdaman sa atin. No? Pagka kayo po ay mayroong mga pangangailangan, no, inisip nyo, saan kayo lalapit, saan kayo kukuha. Huwag mo muna nyong isipin kung saan kayo lalapit, kung sinong Poncio Pilato o sinong congressman ang inyong lalapitan. Lumapit agad po tayo sa Panginoon. At gawin po natin yung una niya pong sinabi, mga kapatid, na tayo'y magpakumbaba. Mga kapatid, paano mo masasabing nagpapakumbaba ka? Pag kinikilala mo na kaya niyang gawin at solusyonan ang iyong mga problema, doon mo lang pwedeng sabihin na ikaw ay nagpapakumbaba. Amen? Pero kung sasabihin mo, saka na ako magsisimba, saka na ako magaganyan pagka okay na ako, kapatid, mali. Dapat ang gawin mo muna, ikaw ay lumapit sa Diyos. No? Ikaw ay magpakumbaba at sabihin mo, Lord, this is not my battle, it is yours. At totoo po ito, mga kapatid. Ang buhay na ito ay hindi umiikot sa atin. Ang buhay na ito ay umiikot sa Diyos. Kung hanggang saan lang tayo, hanggang dun lang tayo, mga kapatid, huwag nating pilitin yung mga bagay na hindi natin kaya.
Kung ikaw ay stress na stress kasi yung kaibigan mo ay may kotse na, huwag kang ma-stress. Hayaan mo kahit bulok na tricycle meron ka. Ang mahalaga, ikaw ay masaya. Ay marami naman po, akala lang natin eh okay, pero sa totoo lang, maraming tao po ang problemado dahil sa akala nilang sasaya sila pag meron sila ng mga ganong bagay. No? So, magpakumbaba. Pangalawa, sabi po dyan, at dumalangin. O, pagkatapos mo magpakumbaba, ikay humingi. Dumalangin ka, ano ba yung gusto mong mangyari? Di ba? So, ano yung gusto mong hingiin? O, of course, siguro pag may sakit ka, ang una mong gustong hilingin sa Panginoon, Panginoon, pagalingin mo ako, masakit po yung aking ganito, masama po yung pakiramdam ko, e ako naniniwala, yun ang una mong ihingiin. Dahil, ako'y naniniwala, walang kwenta po ang kayamanan pag ikinasa gitna ng karamdaman. Diba? So, dumalangin, at ang pangatlo, hanapin ang aking muka. Di ba, Pastor, wala namang muka ang Diyos? Okay, ano ba yung ibig sabihin ng kanyang muka? Okay, so, ang Bible po, gumagamit po ng mga bagay-bagay para lang po maipaintindi po sa atin. Pag sinabi pong muka, yung countenance ng Diyos, ito po yung tumutukoy mga kapatid, hindi yung matangos ang ilong, hindi yung mapungay ang mata, hindi po yung kisabulips, hindi po ganun. Ang ibig sabihin po mga kapatid, nung hanapin ang kanyang muka, hanapin mo yung kanyang katwiran. Hanapin mo yung kanyang kagandahan. No? Hanapin mo siya, kung ikaw may Bible sa inyo, humawa ka ng Bible, kilalanin mo siya. Yun ang ibig sabihin ng hanapin mo ang kanyang muka. Kaya kung kanikunin ng muka yung nakikita mo, kasi akala mo, yun ang pinakang maganda. Pero pag nakita mo ang muka ng Diyos, sasabihin ko sa iyo, wala nang gaganda sa muka ng Diyos. Amen? Hindi po ang pinag-uusapan dito yung physical appearance. Pinag-uusapan po dito is yung tinatawag na spiritual appearance, mga kapatid. So, anong sabi dyan? Hanapin ang aking muka at ito. At talikuran ng kanilang masamang mga lakad. Alam nyo mga kapatid, talagang totoo po ito. Bakit ba ang tao magkakasakit? Sapagkat ang tao po, kung ano yung masama, kung ano yung bawal, kung ano yung kalayawan, yun po yung kanyang hilig. Like for example, ikaw ay maglalasing. Maglalasing ka. Ano ang kalimitang nakukuha na sakit sa paglalasing? Diabetes, liver, yung pagkasira ng atay, di ba? Yan. O ano pa? Yung ulo mo nasisira. O kasama na yun dyan. Yung iyong bulsa nabubutas. Kasama na yun dyan. Kasi pipilitin mong malasing ng malasing hanggang maging masaya, hindi mo alam, wala ka na palang pera, naibili mo na ng alak. So, dahil nga kinaglasing, hindi lamang physical ang naano sa iyo na damage, pati yung isip mo ngayon, paano mo babayaran yung iyong mga pinagyabang nung ikaw ay lasinggero pa, di ba? So, hanggang sa magkalabo-labo na yan, hanggang sa makikita mo yung sarili mo, kawawa na. Ay bakit ka naging kawawa? Hindi dahil ng Diyos. Dahil ang gusto nga ng Diyos, ikaw ay maging maayos. Pero dahil tayo ay makasalanan, gusto natin yung masama, eh yun ang ating inatupag. Kaya naman, huwag tayo mag-expect na tayo po'y walang sakit na mararanasan. Sabi dito, talikuran natin ang ating mga masasamang lakad. Mga kapatid, bilang isa pong lingkod ng Diyos, gusto ko po itong i-share sa inyo. Ako po'y naniniwala na ang COVID-19, ito po ay gawa ng ating Panginoon. Pastor, masama ba ang Panginoon? Alam niyo po mga kapatid, ang Panginoon po'y hindi masama kung tayo po ay matuwid at mabuti. Bakit ang Diyos po parang nagiging masama sa atin sapagkat tayo po'y masama sa Kanya? Dahil kung ang Diyos ay magiging mabuti pa rin sa atin at hindi niya po tayo itatama, hindi niya po tayo iko-correct sa ating mga mali, eh mamamatay po tayo. Mga kapatid, simple lang po yung illustration. Ano ho? Bakit po mga magulang kailangan pang paluin ang kanilang anak? Nasa Bible po yan, ang sabi ng Biblia, ang pumapalo sa kanyang anak
ay umiibig dito. Mga kapatid, pag mahal mo ang iyong anak, papaluin mo yung pagmali ang ginagawa. Kasi ayaw mo siyang magpatuloy sa kasamaan dahil alam mo na siya'y mapapahama kapag ginawa patuloy yung bagay na hindi maganda sa iyong paningin. Sa mata ng iyong anak, masama ka ngayon. Bakit? Pinalo mo siya eh. Diba? Sasabihin sa iyo ng iyong anak, ang mama, hindi ako mahal, pinalo ako. Oh, diba? So mga kapatid, yun po'y malalim na pagsilip. Ano, ang Diyos po'y hindi masama nung siya po'y nagpadala po ng mga salot. Oh, pag pinag-usapan natin ang Old Testament, tanong, sino ba ang nagpadala po ng 10 salot o yung sakit sa Ehipto? Di ba ang Diyos po? Nagkaroon sila ng sakit na mga bukol, mga galis, ano ho? Sila'y sinalo. Sino ba nagpadala nun? Ang Diyos. Bakit? Upang ang Diyos ay magpakilala sa atin. No? Yun lang po yung layunin po ng ating pong Panginoon. Yan po yung subject ko ngayon sa apologetics, yung the purpose of the nature of evil. Ano, yung physical evil na tinatawag. Ano ba yung physical evil? Halimbawa, meron kang cancer. Di ba minsan magtatanong ka, bakit ka nagkaroon ng ganun? Mga kapatid, kung tayo man ay may maranasan pong hindi maganda, bakit hindi natin i-evaluate kung paano po tayo nabuhay? Example, isa po uli, yung pong dinadialysis. O, yung dinadialysis po, mga kapatid, yung dinadialysis, siya po mga kapatid ay napabayaan po yung kanyang kidney. Opo. So, mga kapatid, nung unang panahon, hindi pa huuso yung mga ganyang mga sakit. No po. Pero bakit ngayon napakaraming tao, nakakita po ako, high school dinadialysis, at ang pinakang bata nga pong dinadialysis na nakilala ko, grade 6 student. Bakit? Sapagkat yung kanya pong lifestyle. No ho, mahilig po sa maaalat, mahilig po sa mga instant noodles, instant food, instant kung ano-ano. So dahil mahilig sa instant, yung naging consequence niya, naging instant din yung buhay niya. No? Naging mabilis din lang po yung kanyang buhay. So mga kapatid, hindi po kasalanan ng Diyos kung bakit po tayo nga na may mga sakit. Actually, sa Old Testament, kung babasahin po natin yung kwento po nung ang Diyos nagpadala ng 10 salot, mapapansin niyo po doon mga kapatid na ang mga Israelites po ay hindi po dinadapuan ng anumang salot. Bakit? Sapagkat sila po ay obedient sa salita ng ating Panginoon. Nung sila po ay nasa Egypt, di po ba? Bakit hindi namatay yung kanilang mga anak nung mga Israelites na po yung dinaanan po nung Angel of Death? Sapagkat sa panahon yun, mga kapatid, nagbigay ang Diyos ng kaligtasan sa kanila sa isa pong pamamaraan na ikaw ay magpapatay ng isang kordero at ang dugo ng korderong yun, mga kapatid, ay iyong ipupunas doon sa hamba ng pintuan. At itong hamba ng pintuan na ito, pag nakita ito ng Angel of Death, siya po ay lalagpas doon. Sapagkat ang Diyos po ang nagligtas doon sa bahay na yun. Bakit? Kasi ang Angel of Death, mga kapatid, yan po'y ano din. Kumbaga po'y alipin din po yan ng ating Panginoon. Ano? Alipin po yan. Kaya yun po'y tumatalima din po kung sino po yung kukunin na o hindi. Okay. So mga kapatid, simple lang. Talikuran. Pag sinabing talikuran, abay, huwag mo nang gawin. No? Kung ikaw ay puro kalayawan, alak, sigarilyo, talikuran mo na yan. Kung ikaw ay puro kakalaswaan, talikuran mo na yan. Kung puro ka pagyayabang, stress na stress ka na dahil sa iyong mga kayabangan, talikuran mo na yan. Magpakumbaba po tayo. Sabi po ng Bible, ano po, ay kung meron tayong pananamit, kung meron tayong pagkain, eh masisiya na tayo dun. Bakit? Dahil ang nagpapasaya po sa atin, hindi ang material na bagay. Kundi higit sa lahat ang Diyos na talaga pong nagpapasaya po sa atin. No?
So, mga kapatid, punta po ako doon sa, dahil ang lesson po natin, Jesus is our healer. So, napakadami pong verses sa Bible na makikita po natin na si Jesus po talaga'y nagpapagaling. Amen. So, nariyan po yung nagpagaling po siya ng may ketong, di po ba? Nariyan po, nagpagaling po siya ng isang bulag. Nariyan po, nagpagaling po siya ng kung ano-anong sakit. Meron pong palsy, ano, meron po yung patay. Patay na po, binuhay pa niya. Ano po? So, isang kwento po mga kapatid na nais ko pong pansinin natin in Mark chapter 2. Mark chapter 2. Verse 1. Simulan natin sa verse 1. This is a story that I would like to share to everyone. Sabi po dito, at nang siya'y pumasok uli sa Kapernaum, pagkaraang ilang araw ay nahayag na siya'y nasa bahay at maraming nagkatipon, anupat hindi na magkasya kahit sa pintuan man at sa kanila'y sinasaysay niya ang salita. At sila'y nagsidating na may dalang isang lalaking lumpo sa kanya na usong ng apat. At nang hindi sila mga kalapit sa kanya, dahil sa karamihan ay kanilang binakbak ang bubungan ng kanyang kinaroroonan. At nang yaoy kanilang masira ay inihugos nila ang higaang kinahihigaan ng lumpo. At pagkakita ni Jesus sa kanilang pananampalataya ay sinabi sa lumpo, anak, ipinatatawad ang iyong mga kasalanan. Pansinin natin ano ho. Ito po, very strange po ito to every one of us who is listening right now. Dahil lumpo yung taong ito, dahil puno na po yung bahay, kahit sa pintuan, di na kayo makapasok, ang dami pong tao. Bakit? Alam nyo kung bakit maraming humahabol sa Panginoong Jesus? Kasi siya'y nagpapagaling ng sakit. Naintindihan nyo po? Kung bakit siya ay dinudumog ng mga tao dahil ang tao'y maraming karamdaman. Alam nyo po, ito po ay ang lesson po dito mga kapatid. I want to share this with you. Ang lesson ganito. Sa oras na ito ngayon, marami pong tumatawag sa Diyos. Naniniwala po ba kayo? Maraming tumatawag ngayon sa Diyos. Ilan ang tao ngayong nasa ospital? Saan kaya sila tumatawag? Abay, ang sabi rin ng doktor ipagpasa Diyos na po natin. No? So, mga kapatid, napakaraming tumatawag ngayon sa Diyos. Wala na tayong masuutan ng pintuan, mga kapatid. So, kung tayo hihingi sa Kanya, parang ganito. Marami nang humihingi sa Panginoon. Pero pag ikaw, kahit marami nang humihingi, pero ikaw ay may pananampalataya, ikaw yung unang aasikasuhin ng Panginoon. Amen? Ano ba yung pananampalataya? Hindi lang po ito yung sa paggaling, mga kapatid. Pinag-uusapan po dito yung paniniwala mo kay Jesus bilang siya po yung Diyos na tagapagligtas. Malawak po ang ibig sabihin po ng pananampalataya dito. Pero mapapansin natin, dinala po siya doon para pagalingin. Pero ang unang sinabi ng Panginoon, take note the word, ipinatatawad ang iyong mga kasalanan. Eh bakit? Ang ginawa ng Panginoon, pinatawad siya sa kanyang mga kasalanan. Alam niyo po, isa po ito sa mahalaga pong point natin ngayon pong gabi pong ito. Walang silbi, walang kwenta, walang kabuluhan, ang tao'y gumaling sa kanyang karamdaman pero siya'y mananatili pa rin sa pagkakasala. Intindihan niyo po. O halimbawa, ikaw ay magbabarik, humingi ka sa Panginoon, gumaling ka, eh gusto mong gumaling kasi hindi ka makabarik, gusto mo uling makabarik, walang kabuluhan yun. Kaya ang Panginoon, ipinapakita niya dito yung mahalagang trabaho niya na hindi lang po siya manggagamot, kundi gusto niya po na ang tao'y magtamo muna ng kapatawaran sa kanya pong mga kasalanan. Tingnan niyo po, mapapansin niyo po dito. Inilapit yung lumpo at sinabi ng Panginoon, ipinatatawad ang iyong mga kasalanan. Bakit? Sapagkat ang kasalanan ang pinagmulan po ng ating pong mga karamdaman. Mga kapatid, ito po ay
based on my experiences, analysis, evaluation, alam niyo po minsan, bakit, halimbawa, ikaw, isa kang magulang, babaya ka sa iyong anak, bakit ang iyong anak ang nagsasuffer? Bakit hindi sa iyo ibinigay yung sakit? Kasi mas masakit po na yung iyong anak ang nagkaroon ng karamdaman. Meron po kung nabalitaan yung anak po, butas ang puso, alam niyo kung bakit? Sapagkat yung kanya pong tatay sa loob ng bahay po naninigarilyo. Eh napakadelikado pa man din yan, yung usok po ng sigarilyo, yung second smoke. Eh ang bata pa man din, yan po hindi pa buo po yung lungs niyan. Diba? Yung pong yung newborn baby po, yan po ay utay-utay pa pong ano yan, nadidevelop, hindi pa po talaga yan buo, hindi pa talaga po yan matibay, ano ho, stable. Eh ngayon, dahil sa kapabayaan ng magulang, eh meron po kong ilala po eh, buntis na po, naglalasing pa, buntis na, naninigarilyo pa, oh, buntis na kung ano-ano pang kinakain, buntis na kung ano-ano pang ginagawa, ano ngayon ang nangyari? Nagkaroon po siya ng anak na may depekto. Tapos ngayon, sisisihin ang Diyos. Mali. Dapat nating makita, mga kapatid, ang ating mga pagkukulang. Sapagkat yung ating pagkukulang, dun po nahayag sa ating pong mga karamdaman. Amen. O bakit po, mga kapatid, sa 1 Corinthians chapter 11, marami po dun ang mga may sakit. Pag ikaw ay backslider, ikaw yung taong magkakasakit. Pag ikaw yung backslider, ikaw yung taong problemado. Pag ikaw yung taong hindi sumusunod sa kalooban ng Diyos, sa malamang-lamang, ikaw ay maraming karamdaman. Mga kapatid, pansinin natin yung kwento. Sabi po dito, ngunit mayroon doong nangakaupong ilan sa mga iskriba at nangagbubulay-bulay sa kanilang mga puso. Bakit nagsasalita ang taong ito ng ganito? Siya'y namumusong. Sino ang makapagpapatawad ng mga kasalanan? Kundi isa, ang Diyos lamang. Mga kapatid, ang tunay pong pagaling sa karamdaman, ay gusto ko po itong sabihin sa bawat isa, ay yung tayo mapatawad ng Diyos sa ating mga kasalanan. Bakit? For example, gumaling ka, limbawa, meron kang stage 2 cancer. Stage 2 pa lang, hindi pa malala. Gumaling! Tapos pag namatay ka naman, walang hanggang sakit ang iyong mararanasan. Doon sa impyerno, na may mga uod na hindi namamatay, kakainin ka doon ang buhay. Ikaw ay ibubuli doon sa apoy na dagat-dagatan. Dagat na apoy. Umaapoy po yun, naglalagablab. Eh, pastor, masasaktan pa ba tayo? Eh, sabi po ng Biblia po, naandyan na nga ang pagngangalit ng mga ngipin. Eh bakit itong mangangalit ang ngipin? Sa sobrang sakit, sa sobrang hapdi na mararamdaman po ng tao, yung bang nagngingit-ngit ko yung kanyang ngipin, mga kapatid. Meron pong ganitong kwento, ano ho? Sabi ng mga anak, ako'y awang-awa na sa inay. Magaling pang namamatay na at nang makapagpahinga na. Mga kapatid, teka muna, hindi ho lahat ng namamatay nagpapahinga. Hindi po totoo yung sinasabi po doon sa sementeryo na rest in peace. Amen. Sino lang po magkakaroon ng rest in peace? Yun lamang pong mga taong na kay Kristo. If you are a people or individual, you don't have relationship with Christ, kahit gumaling ka sa iyong sakit ngayon, you will experience death. O may mga tao pong namamatay, wala namang sakit, katandaan na po. Pag umedad na po ng 90, 95, yan ay napikit na laang. Bakit? Dahil hanggang doon na lang talaga yung buhay ng tao niya. Yung buhay niya eh, bilang tao. So mga kapatid, isa pong napakahalagang lesson ngayon pong gabing ito, huwag mo munang anuhin yung pagpapagaling ng Panginoon. Ang una munang hanapin mo yung pagpapatawad ng Panginoon. O pansinin po natin bago natin ito ituloy yung kwento pong ito sa Santiago, James chapter 5. James chapter 5. Tingnan niyo po ang sabi dito. Verse 14. May sakit baga ang sino man sa inyo? Ito po yung maliwanag po na text sa Bible na may mga taong may sakit para gumaling, ito yung paraan. Ano yung paraan?
May sakit baga ang sino man sa inyo, ipatawag niya ang mga matanda sa iglesia. Pag sinabi pong matanda, hindi naman po pag sinabing matanda, yung matandang matanda. Ang ibig sabihin po dito mga kapatid, yung pastor. Ipatawag po yung inyong leader. Ipatawag yung may alam sa salita ng Panginoon. At anong sabi dyan? At ipanalangin nila siya. So magkakaroon po ng prayer dun sa taong may sakit. At ano? Napahira nila ng langis sa pangalan ng Panginoon. So ang trabaho po ng isang pastor, elder, obispo, ng minister ay pag may sakit, ipag-pray, tapos pahiran po ng langis. At ang sabi doon, sa pangalan ng Panginoon. In Jesus' name, ikaw na may sakit ay gumaling. In Jesus' name. Okay. Verse 15. At ang panalangin ng pananampalataya ay magliligtas sa may sakit at ibabangon siya ng Panginoon. At kung nagkasala siya, ay ipatatawad sa kanya. Tingnan niyo po, ano? Bakit kailangang isingit pa po dito yung kung siya'y nagkasala, ipatatawad sa kanya? Kasi alam po ni Santiago, nakalimitan po sa nagkakaroon ng sakit, ito po yung mga backslider, ito po yung mga gumagawa ng masama, kaya nga po nagkakasakit. Ano ho? So, verse 16, magpahayagan nga kayo sa isa't isa ng inyong mga kasalanan. No, maganda yung nag-aaminan tayo ng ating mga kasalanan. At ipanalangin ng isa't isa ang iba. Kaya po pag prayer meeting po, talagang ipinagpe-pray po natin mga kapatid ang ating pong mga kapatirang may sakit. Hindi lamang physical, kundi po spiritual. Ano sabi? At ipanalangin ng isa't isa ang iba upang kayo'y magsigaling. Malaki ang nagagawa ng maningas na panalangin ng taong matuwid. Ang ganda nitong verse na ito. Sabi diyan, the effectual fervent prayer of a righteous man availeth much. Kaya pala pagka ang tao may sakit, ang hinahanap niya pastor. Bakit? Dahil alam ng taong ito na ang pastor po, pagaman ang pastor po ay nagkakasala din, nagkakamali, nakakagawa ng mintis. Pero sabi doon, yung righteous person. Eh pag ang iyong pinagpray ay yung mga chismosa, hindi ka didinggin ng Panginoon. Amen? O, nakasulat din yan sa Biblia. Sabi po nung mga iskrib at pariseyo, eh kung ito'y hindi talaga sa Diyos, bakit dinidinig siya ng Diyos? Pwede bang dinggin ng Diyos yung makasalanan? Hindi. Diba? So, anong sabi ng Isaiah chapter 59 verse 2, ang inyong mga kasalanan at ang inyong mga kasamaan, siya ang nagpahiwalay sa inyo ng inyong Diyos upang siya'y huwag makinig ng inyong mga dalangin. O mga kapatid, napakaganda yung ating binasa niya. Pero ngayong gabing ito, dito po ako mag-i-end. So, sabi ko nga po sa inyo, if I'm going to teach you every part of the Bible that Jesus Christ healing the sick, eh, kulang po yung atin pong isang oras. Pero nakakatuwa po kasi dito, sabi po dito, so, sa verse 8 na po tayo, at pagkaunawa ni Jesus, Mark chapter 2 verse 8, at pagkaunawa ni Jesus sa kanyang espiritu na sila'y nagbubulay-bulay sa kanilang sarili, pagdakay sinabi sa kanila, bakit binubulay ninyo ang mga bagay na ito sa inyong mga puso? Alinbaga ang lalong magang sabihin sa lumpo, ipinatatawad ang iyong mga kasalanan, o sabihin, magtindig ka at buhatin mo ang iyong higaan at lumakad ka? O may tanong dito ang Panginoon, sagutin natin ngayong gabi. Alin daw po ba ang mas madali? Pinatatawad ka na sa iyong mga kasalanan o buhatin mo ang iyong higaan at lumakad ka. Mga kapatid, madali lamang po sa Panginoon yung pong ano dito, pabangunin siya. Palakarin yung lumpo, madali lang po 'yun. Pero ang hindi po madaling gawin mga kapatid na gustong sabihin dito ng Panginoon, yung ikay patawarin sa iyong mga kasalanan. Bakit? Dahil kung ikaw hindi magsisisi,
ayaw mong magpakumbaba, eh hindi niya magagawang patawarin ka. No, siguro ito po yung tanong nung ateista na pwede nating isagot, meron bang bagay na hindi kayang gawin ang Diyos? Sa Diyos ba meron siyang hindi kayang gawin? Oo, yung patawarin ka niya na hindi ka naman nagsisisi at nagpapakumbaba. Amen? Ako'y naniniwala. O, kahit ikaw, may nagkasala sa iyo, eh mas magaling pa sa iyo, ikaw pa ang masama sa kanya, eh yung gay mapapatawad mo, bagaman, utos ng Panginoon, patawarin natin kahit hindi ka rapat-dapat. Pero sa tingin ko, mahirap patawarin sa iyong sarili. Pero doon nga pumapasok, sa Diyos, walang imposible. So, hindi madali yun yung magpatawad ng kasalanan. Amen. Mas madali po yung buhatin niya yung kanyang higaan at lumakad. Madali yun. Bakit? Yung physical kasi mga kapatid, hanggang dito lang yan eh. Pero yung pong patawarin ka sa iyong mga kasalanan, eternal yan mga kapatid. Diyos lang po ang kayang gumawa niyan. O ngayon, verse 10. Datapat upang maalaman ninyo na ang anak ng tao ay may kapamahalaan sa lupa na magpatawad ng mga kasalanan. Sinabi niya sa lumpo, sa iyo ko sinasabi, magtindig ka, buhatin mo ang iyong higaan at umuwi ka sa bahay mo. Verse 12. At nagtindig siya, yung lumpo tumindig. At pagdakay binuhat ang higaan at gumaon sa harapan nilang lahat, anupat nangagtaka silang lahat. At niluwalhati nila ang Diyos na nangagsasabi, kailan may hindi tayo nakakita ng ganito. Alam nyo mga kapatid, mag-ingat po kayo dun sa mga fake healer. Ayan po, yan po ay nababalita na po sa TV. At kami po dati ay biktima din po niyan. Yung bang... Diyan po sa part ng Los Baños, meron po diyang nag-o-opera po ng bato sa bato, no? Yung stone sa kidney stone. So ang gagawin po nung faith healer na ito, yan muna ay mananalangin sa mga Diyos-Diyosan. Meron. Kita ko kung ano yung kanyang ginagawa eh. Mananalangin muna eh, magpipipikit muna yung gayan, nagagagayan po yan. Kumukuha ng kapangyarihan doon sa mga santo-santo, mga Nazareno, kung ano-anong mga Diyos-Diyosan po yung nakalagay po doon. Ano ho? Maya-maya, pagkatapos na po yung orasyon, yung pahihigain na po yung pasyente. Kita ko po sa mama ko po, di binuksan nga po yung part na tiyan, saan po yung may kidney, o di ni sa kanang part ng tiyan, hiniwa, ito lang yung gamit, oh. Hiniwa. Oh. Maya-maya po, ginagay-anggayan na. Oh, maya-maya po, dumudugo na mga kapatid. Oh, maya-maya, mayroon na pong, may nakuha na pong kulay puti. Ano, tapos, inilagay na po sa baso, okay. So, maya-maya po, kumuha ng baso, nilagay ng kandila, tapos yung usok-usok na yun, iginayon dun sa tiyan, aba, wala na huling iwa. Ang galing ano ho, mas magaling pa sa PGH. Magaling pa, mas magaling ho sa pinakang magaling na doktor. Bakit? Abay, baso lang yan, pinanghilom, hindi na tinahi eh. Kaya alam nyo ho, ako po ay, well, hindi ko na maibabalik yung nakaraan. Ako po inaawa sa aking mother nun, sapagkat siya nga po ay inopera ng ganun. Alam nyo, nung malala na po yung sakit, nung amin pong naipa-check up sa doktor, alam nyo kung ano po yung findings? Hindi ho gumagaling. Dumami na po at nagkadurog-durog na po yung bato. So mga kapatid, siguro mga ilang months lang po yun, kami umasa po doon. Nagbabayad kami 500 every session, 500 ng 500. Hanggang sa napanood po namin, mga kapatid, sa TV, yung ganong sistema ng panggagamot dito po sa Kalawaan, dito po sa Maynila. Dahil kami taga-Pasig po, kami po yung sumasakay pa po ng bangka para makapunta po doon sa Kalawaan. Doon po kami nagpapagaling. Alam niyo yung ginagamit na lugar, ito po yung simbahan po ng Katoliko. Doon ho nang gagamot. Eh kami naman nga po, wala nga pong alam sa salita ng Diyos. Akala namin, doon po gagaling ang amin pong mahal sa buhay. Eh di doon nga namin dinala. Pero hindi ho gumaling. Ano ho? Kundi lalong lumala ang sakit. Mga kapatid, ngayon pong gabing ito,
Siguro naman po, napakaganda po nitong kwentong ito na kung saan lumpo siya nung ipinanganak, napalakad po ng Panginoon. Pero simple lang po yun sa Panginoon. Ang mahirap po sa Panginoon yung patawarin tayo sa ating mga kasalanan. Mga kapatid, ngayong oras na ito ay ang Diyos ay nangungusap. Kung gusto mong gumaling sa iyong sakit, laging ang tanong niya, sumasampalataya ka ba? Remember Bartimaeus, nung siya'y lumapit sa Panginoon? Jesus, gusto kong makakita. Ano ang sabi ng Panginoon? Naniniwala ka ba sa akin na kaya kitang pagalingan? Oo, naniniwala ako. Pagdaka po ay si Bartimaeus po, ay nakakita. Mga kapatid, ang ating Panginoong Jesus ang tunay na manggagamot. Kaya as we conclude our Bible study tonight, meron ka bang nararamdamang sakit? Mapa-physical man yan, mapa-espiritu man yan, mapa-emosyon man yan, lahat ng uri ng sakit. Kung ikaw man, ang iyong bulsa ay nanlulugon, ano ba yung nanlulugon? Walang laman ang iyong bulsa, Diyos din po ang magpapagaling niyan. Tuturuan ka ng Diyos kung paano ka magkakaroon ng pagpapala. Lahat ng sakit kayang pagalingin ng Panginoon. At ang pinakamatinding sakit na kanyang pwedeng pagalingin sa iyo at sa akin ay ang sakit ng kasalanan. Yung ugat ng ating karamdaman, yung salitang kasalanan. So kung ikaw ay sasampalataya kay Jesus, o natigit, hindi lang kaya kanyang pagalingin sa iyong karamdaman, kaya kanyang patawarin sa iyong mga kasalanan. Tayo po ay manalangin sa gabi pong ito as we end our Bible study. Dakilang Diyos, maraming salamat po sa iyong mga salita. Maliwanag po, Panginoon, na ikaw po, Panginoon, ang nagpapagaling ng aming mga sakit. Makikita po namin sa kwento na ikaw, Panginoong Jesus mismo, kaya mong magpagaling sapagkat ikaw talaga ang manggagamot. Doon po sa binasa naming Exodus 15:26, ginamit po doon yung Panginoong Diyos, Elohim. Naroon ka, Panginoon. Ikaw ang aming manggagamot. Bagaman hindi ka nakilala sa Old Testament, pero lahat ng mga propeta, ikaw ang ipinapakilala. At nung ikaw ay nagpakita, ginawa mo kung ano yung nasa kasulatan. Ikaw po ang nagpapagaling ng aming mga karamdaman. Dakilang Diyos, ngayon pong gabing ito, sa mga may sakit, sa mga may karamdaman, ito man po ay mapa sa aming katawan, sa aming mga emosyon, sa aming mga puso, at ito po ay sakit sa aming isip. Ano man yung mga problema, kabigatang pwedeng nagpapabigat sa amin, hipuin mo ito, Panginoon. Pagalingin niyo po kami. I-relieve niyo, Panginoon, ang aming mga stress at tulungan mo kami na mawala ang aming mga karamdaman. Ikaw ang humipo sa mga nanonood ngayon at ganun din po sa lahat ng mga may sakit ng iyo pong mapagpalang kamay. Pagalingin niyo po sila, Panginoon. Sa gabi pong ito, wala po kaming ibang inaasahang gagawa sa aming kalagitnaan. Nakita po namin kung sino yung dapat naming tawagan. Ikaw lamang, O Diyos, ang kayang magpagaling ng karamdaman. Sa gabi pong ito, Ama, ikaw na po ang bahala. Ibinabalik namin sa iyo ang kaluwalhatian, kapurihan, pasasalamat sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen at amen. So, sa lahat po ng nanood ngayong gabing ito, ay nais ko pong basahin. Marami yatang nag-view sa atin. So, mga ilan ang active natin ngayon, kapatid? 7 po nga, yung hanggang nun. 7. Okay, hanggang 7. Okay. So, ang ating pong mga nakasama ngayong pong gabing ito ay si Herbert Cuevas from Negros. Kasama rin natin si Sister Micah Arevalo. Magandang gabi, sis. Kasama rin po natin ngayong gabi ang aking pong bayaw from Rizal, Gary Castillo, together with my beautiful sister Erlinda Castillo. Kasama rin po natin ngayong gabi si Ganggang Pakulanang. Magandang gabi po.
Kasama rin po natin si Sister Marilyn Ramos from Bahrain. God bless you po dyan, sis. Ingatan po kayo ng ating Panginoon. Kasama rin po natin si Sister Marina Bakal. Amen. Salamat po at kayo po ay nakasama namin ngayong gabi. Kasama rin natin si Sister Jenlilin Basit. Okay. Kasama rin po natin si Teodori Almario. Amen. Magandang gabi po, Teodori, Tiyosami. Kasama rin natin si Brother Boyet Reyes. Kasama rin po natin ngayong gabi na nanood si Brother Emmanuel Basit. Oh, kasama rin natin ngayong gabi si Sister Marisa Lumangla. Salamat po sa blessing. May the Lord bless you, ano? Sa iyong dinalang biyaya sa amin. Kasama rin po natin si Maclaire Od Nicole. Okay, mahirap basahin pero magandang gabi po. Kasama rin natin ngayon, oh, ang aking pinsan, si Mark Anthony Fernandez. Amen. Aba, kasama ko ang papasturin from Bethel Baptist Church, si Joseph Del Mundo. Kasama rin po natin si Shama Morales. Aba, ang ganda ng pangalan, ano? Jehovah Shama, the Lord is with us. Kasama rin po natin ngayong gabi si Ate Maria Fe Almario Villanueva from Qatar. Kasama rin natin, aba, ang Nanay Felisa Perez. Kasama rin po natin from Santo Tomas, Batangas, si Ineng, si Christine Regidor. Magandang gabi po. And number 19, si Joseph Hau di Carabao. Okay, so magandang gabi po. And panguli po dito sa listahan ko, si April Jane Abaka. Abaka naman. Okay, at may humabol po ngayong gabi, kasama po natin si Irma Rielvilla. Okay, hindi ko ito masyadong tanda, pero siguro sa mukha ay kilala ko. And the last, kasama natin ngayon si Brother Joel Gulapa. Ito po ay kamag-anak po ng sikat na si Dante Gulapa. Ano? Brother Joel, no? Namimiss na po namin kayo na makasama po dito sa atin pong simbahan. I hope na sa gabi pong ito, sa lahat ng nakinig, tayo po'y pinagpala ng ating Panginoon. Ang aking pong may papayo sa bawat isa sa atin, sana po'y huwag tayong magmatigas. Kung tayo po'y may sakit, tayo po'y magpakumbaba. At alamin po natin sa ating puso na si Jesus lamang ang makapagpapagaling ng ating mga sakit. Purihin ang Panginoon, and once again, a blessed evening. God bless you all.